Lobat ang truck. Guys, yung mahirap pagka winter, nagigising ka talaga sa sa lamig. 12.2 volts. Puli mag-start kasi kung hindi mag-start ako, yari tayo. Tatawag tayo ng magja-jumper sa atin. Malamig, malamig. Fighter tayo, guys. Lobat ang truck. Ito, lumabas ito, ibig sabihin lobat yung truck, hindi niya kayang pandarin yung bank heater, kaya kailangan nating i-start yung truck. Guys, yung mahirap pagka winter, nagigising ka talaga sa sa lamig. I-start natin ang truck. Sana ma-start niya kasi naglubat nga nung nakaraan. Batayin natin to. Okay, yan, tama-tama lumabas yung heater ng ignition. Yan. Tignan natin ang charge ng battery. .2 volts. Puli mag-start kasi kung hindi mag-start ako, yari tayo. Tatawag tayo ng magja-jumper sa atin. 10.7 yun para mag-charge siya. 11. Buhayin natin yung mga heater kasi malamig. Ayan, 13.5, 13.4. mabilis lang naman siya mag-charge. Buti na lang umandar yung truck natin. The other walls were still standing. Kasi wala, tulog tong mga truck na katabi ko para lamang gisingin natin para magpatulong dahil sa charge yung natin, truck natin. Ayan, nawala na. Para mas mabilis uminit ang truck, buhayin ko pa yung bank heater. Ayan, heat. On, set. Para lalabas yung hangin dyan sa baba. Dito. Meron dito naman yun sa truck heater. Ito yung nandito, bank heater, guys. Kahit patay ang truck, aandar yan doon ang kanyang kailangan mong i-turn on dito sa control panel na to. Yes! Balik higaan tayo. Maaga pa. Oras pa lang, guys.
2:15. Yan. Ito yung mahirap, yung gigising ka talaga para dyan Oo. Mr. Morgan, but I can promise you I never heard tell anything like that happen. Alright guys, good morning. Ayan, Anybody who's got any kids, since nagising na rin lang naman ako, normal way. The kids think lalapit na tayo dun sa dideliveran natin, or pupunta na tayo dun sa dideliveran natin. Ang deliver natin 5:30 ng madaling araw. Meron pa akong 30 minutes na bibiyahiin. Subukan ko nang lumapit doon at mag-check-in, baka sakaling tanggapin tayo. Yun minsan ang nangyayari kapag nagkakaroon siya ng low bat, hindi niya mapapaandar yung heater ng pump. Parang nagka-phobia tuloy ako dahil sa nangyari ng nakaraan. Isip-isip ko pagka hindi mag-start yung truck, tatawag talaga ako ng pagja-jump run. Mga katabi kong truck natutulog pa naman mga madaling araw. Mahirap din namang katukin para lamang humingi ng tulong sa kanila. Tsaka siyempre nakakaya naman, disturbuhin natin sila para lamang sa personal gain natin. Madaling araw, buti sana kung tanghaling tapat. Alam natin yung mga nakapark doon, yung iba doon nagano sila, nagta 30 minutes break lang. Pero yun, ganito madaling araw, tulog silang lahat. But anyway guys, diretso lang ako. Madilim, kaya wala rin naman tayong makikita. Focus lang ako sa pagmamaneho ngayon hanggang sa makarating tayo dun sa dideliveran natin. Alright guys, nandito na tayo sa dideliveran natin. Ito sa guardhouse. Sabi niya sa akin, maaga ka pa kasi 5:30 nga yung delivery natin, pero i-check down niya kung pwede na tayong pumasok dyan sa property nila dyan. Kung hindi, naku po, iikot na naman, saan na naman kaya tayo magpapark dyan. Ay naku, napaaga naman. May 4:26 pa lang dito parang isang oras na lang kung tutuusin siguro naman, sana naman papasukin na tayo sa loob, kahit doon na lang tayo sa loob mag-antay. Ayun na yun, mga truck nila nandyan. Guardhouse. Alright guys, andito na sa akin lahat ng mga papeles. Ganda rin pagkakalagay nila sa kanilang ayun pipilapan ko lang itong form nilang ito kasi yun yung kanilang mandatory. Hindi ko na lang papakita sa inyo, which is alam nyo na. Alright, let's go guys. Punta tayo dun sa dock na sinabi nila. Na lang at re-receive tayo ng maaga. Tara, buksan natin. Door 200. Alright.
Ito hindi basta-basta napuputol ito eh. Kaya kailangan may martilyo tayo. You know? Yeah. Tigas niyan. Pulutin natin guys. Saan kaya lumipad yung isa? Dito lang. Hindi ko makita kung nasaan pumunta yung isa. Hanapin natin mamaya. Okay, and then ito adjust natin ng trailer all the way to the back. Ito, angat natin. Ibaba muna natin yan. Baba natin yung hangin dun guys. Minsan nagano itong mga to eh. Sa kabila. Whew. Yun. Oh, yan guys. I-ride natin. Yun. Tapos i-abante ko para ma-adjust ito. Okay. Drive. Ito lang gamitin, itong air brake lang. Itong trailer brake I mean. Paramdaman mo na eh. Paramdaman naman natin eh. Yun. Kapag ka narinig nyo yung parang bug, sabi niya ron, nandun na sa ano yun, dulo. Atras muna tayo.
Tapos pilapan natin tong pinapapilapan nila. Sulat ko rito yung pangalan ko. Okay. Tapos na ano, daka lang muna. Ayan, kita nyo guys ha. Lahat ng mga ano rito magdi-deliver naka ano yung kanilang axle all the way to the back katulad natin. Tapos lagay natin to. Yan. Tapos dalhin natin yung papeles sa CRO. Maluwang dito guys, maluwang. Ayan ang kanilang CRO. Receiving office. Ayan guys, nakapag-check-in na tayo sa loob. At nabigay na natin lahat ng mga papeles at nagawa na natin lahat yung mga sinabi nila. Well, balik tulog muna tayo mga idol. Yes! Balik tulog. Alright guys, tinawagan na tayo. Wala pang 1 oras. Nakatulog din ako kahit pa paano 1 oras. Tara, kunin natin yung papel. Alright. Baba natin. Okay, make sure meron tayo nito. Sakto. Let's go guys. Ayan guys, nakuha ko na yung papel. Gusto ko sanang balit sila mag-unload sa akin eh. Aso, ang bilis nila. Anong oras pa lang ba? Appointment natin dito is 5:30. 5:18 pa lang guys oh. Ayun, ang problema ko, wala pa tayong direction na binigay sa atin. Kaya maghanap na naman tayo ng truck stop. Siyempre sa opisina wala pa, sarado pa sila, tulog pa sila eh. Alas 5 pa lang kasi sila gigising o papasok sa opisina alas 8. Kaya nga gusto ko sanang matulog muna rito kasi hindi pwede. Pinapalis na ako dahil may mga susunod daw na deliver. Kaya tara, hanap tayo ng truck stop muna. Yeah! Maglagay muna tayo ng kahit ano rito sa ano, GPS natin para may masundan tayo. Please drive to highlighted route. Stop muna tayo rito.
Tapos pakita natin ang loob ng trailer. Yan, nakalak na. Make sure natin nakalak. Baka mama, hindi eh. Morning! There you go, sir. Have a good day. Yeah, thank you. Yan. Bilisan lang. Silipin lang nila. Tara guys, hanap tayo ng truck stop para patuloy ang tulog natin. Alright guys, good morning. Nakatulog ako ng 2 oras. Hindi na ako nakahanap ng parkingan na maayos-ayos. Kasi ayokong lumayo. Baka kasi bigla nilang sabihin na may pick up ako somewhere in here din, dito sa diniliberan ko. Kaya dito na ako natulog sa gilid. Nagising ako dun sa text ng dispatch ko. Kasi bago tayo umalis dun sa dun sa diniliberan natin, nag-text ako na empty na ako eh. Nung oras na 8:40 pa lang. Tama-tama, alas 8 pasok nila. Nabasa niya siguro yung message ko. Kaya sabi niya sa akin, pumunta ka ng Sheboygan, Wisconsin, sabi niya. Mula dito hanggang sa Wisconsin o doon sa sinabi ng lugar. Bali 5 oras ang drive mula dito hanggang yan, kaya tama tayo. Dito, kita nyo, ramp na itong pinarkingan ko lang eh. Sa gilid na lang dito. Oh. Music. Get play-by-play from your team. Your favorite music. Commercial free. Ayun. Iyuta. Kuna lang. Dito ta sa ramp. Pakaliwa papuntang Iyuta. Galas mo ilaki nga naganda ito. Nagadong may panaganda. Iyuta ko na lang. Ay, nagadong may panaganda. Tatapay mo Iyuta. Wow! Makapalagip yung utang ako nata. Nagalas na trabaho dahil ita. Ipla tayo kape guys. Ayan guys, dito na tayo sa I-90. Makita nyo wala pa rin talagang ka-snow rito. Matipid ang snow ngayong taon. Pero nakita ako sa Facebook kahapon, wala, grabe sa Trans-Canada Highway 1 papuntang Alberta. Yung papuntang west, ang delikado. Grabe katindi ng snow doon. Ang dami pang na-aksidente, ang dami pang na-jacknet ng mga truck. Sa totoo lang, kung ako tatanungin nyo okay na yung malamig lang, wala lang sanang snow. Kaso syempre Canada to eh, wala ka talagang mangyayari. Yun na talaga yung nature ng Canada eh. Ilang taon na rin kami dito mga idol.
dumating kami, lumapag kami ni Mrs. dito as a work permit. Sabay nga kami dumating dito sa Canada, work permit. Nagamasa ng pizza sa Pizza Hut way back 2013. 2013, ano na ngayon, 2024. So 11 years na rin kami rito sa Canada, pero hanggang ngayon hindi pa rin talaga ako sanay sa winter. Yan kasi banda ang madalas o ano ang snow diyan sa part ng Prairie Province, yan yung madalas. Besides doon sa Northwest Territory, doon sa territories ng Canada, talagang malamig talaga doon. Dito sa US, katulad nito, Minnesota, Wisconsin, Chicago, Ohio, Utah, Texas, medyo matagal yan. Texas, ewan ko kung nag-i-snow sa Texas. But anyway, dire-diretso lang tayo mga sir, ma'am. Drop natin ang trailer, tapos pick upin natin yung loaded trailer natin doon sa pick upan natin o doon sa customer. Masarap magmaneho kung ganito lang. Sa akin ulit, joyride. Maganda pa yung hangin, nasa likod kaya patulak. Alright guys, malapit-lapit na tayo. Yes! Kape.
tayo sa town of Portage, Wisconsin. Guys nakasave ako rito. Ito dinaanan ko sa may Highway 33 shortcut. Nakatipid ako ng 33 miles o kalahating oras. Kaysa doon tayo dumaan sa highway, medyo mas malayo yun. Dry na dry. Temperature plus 7 degrees. Mainit. Alright guys, dito na tayo sa customer. Drop ko lang yung trailer dito guys. Tapos sarado naman sila doon kasi sarado linggo. Hanap tayo ng truck stop.
Kasi bukas, nag-message na rin sa akin ng aking dispatch, bukas ang pick up natin, Monday. Tama-tama ito, sabi ko nga sa sarili ko, makapag-relax din naman tayo, sabi ko. Baba muna natin. Alright. Tapos, punong-puno kasi pinurtank natin yan eh. Para wala silang masabi. Drop airbag. Double check natin, make sure malinis at walang problema. Ayun, malinis naman. Okay. Okay guys. Alright guys. Woo! Harap muna tayo ng parking area. Saan tayo makakapag-park ngayon? May malapit naman dito ang parking area, kaya it's okay. Siguro guys, hanggang dito na lang ating video vlog, no? Maraming salamat muli sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa video vlog ng Lakay Trucker. Thank you very much. Ingat kayo lagi dyan. Once again, it's Lakay Trucker here. Peace up guys. Bye. Lakay Trucker.